Good morning! Ako po si former Congressman Erin Taniada Pansamantalang Mahalili kay Kuya Daniel Razon dito sa programang Bawal ang Pikon, Get It Straight with Daniel Razon. Nahaharap ngayon sa isang mabigat na kontrobersya ang Philippine Health Insurance Corporation or PhilHealth kaugnay sa mga napabalitang anomalous transaction daw ng isang o maraming eye clinics from PhilHealth. Bukod pa dyan ay meron ding mga kahina-hinalang benepisyong na bayaran daw ng ahensya sa mga ito. And to give us more information on these issues, let me welcome to this program ang hindi pa rin kumukupas na kagandahan na former Akbayan representative, now PhilHealth Director, Risa Antiveros. Good morning. Good morning, <laughs> former Deputy Speaker. Yes. Ayan, former Deputy Speaker po namin noon sa house. Yes, when, when were you given the position as Director of PhilHealth? Uh, last November 2014 po. So mga eight months na ako nagtatrabaho sa loob ng board. And uh, Before before PhilHealth, were you holding any other positions? Uh, In government? government? Yes. No. So all this time, I've been full-time with Akbayan Party as chairperson. Oh, Ngayon, kailan mo na rinig itong problema dito sa mga eye clinics na mm -hmm. naging, uh, nagkaroon ng investigation dito sa Blue Ribbon Committee? Actually, regular naman yung annual audit namin sa PhilHealth. And mm -hmm. uh, truth be told, nung unang pag-upo ko pa lang sa board meeting nung November, narinig ko na na dun sa ongoing audit, may lumalabas na mga top medical or surgical procedures year 2014 na i reimburse namin. Mm -hmm. Na parang may mga initial findings, possible badges of abuse or mm -hmm. fraud. At uh, in fairness naman sa cataract operations, hindi naman siya yung top, siya yung fourth top na mm -hmm. nire-reimburse eventually sa year 2014. Mm -hmm. Pero ito na yung inunang mas i-full audit. Mm -hmm. Kasi... Uh, may mukhang ilan dun sa top 10 eye centers na nire-imburse namin last year for cataract operations na ang bilis ng pagdami ng claims at reimbursements, uh -huh. nasabayan pa ng ilang mga um, patient complaints. Uh -huh. So, and yun naman apparently yung napansin ng Senate Blue Ribbon Committee, kaya ininvestiga din nila batay sa aming audit. Well, uh, kasi meron may mga nagsasabi rin na hmm. na <laughs> itong uh, mga eye clinics kapag mm -hmm. uh, kumukuha ng mga pasyente mm -hmm. eh talagang parang hakot system eh Yon. and uh, this is <coughs> the reason why kung bakit tumataas nga mm -hmm. yung claims ng ilang eye clinics mm -hmm. no uh ito ba yung naging findings when ng audit report Uh, tumpak. Actually, yun yung unang-una sa apat na findings mm -hmm. ng uh, PhilHealth Audit. Yung paggamit ng so-called sweepers or seekers or agents mm -hmm. sa ganitong tinatawag na hakot system. Mm -hmm. Na hindi siya yung, uh, kumusta po kayo? May mm -hmm. problema ba? Anong problema nyo? Yung unang-unang tanong daw sa mga target na quote-unquote beneficiaries ay, PhilHealth member ba kayo? Mm -hmm. So meron talagang uh, pag-target. Mm -hmm. na ma-recruit sa ganito mga hakot operations ng mga pwedeng ma ng reimbursement claims. Mm -hmm. Mm -hmm. So yun po yung naging unang finding sa aming audit na mas uh, ini na ngayon. Well, at uh, ilan, ilang mga eye clinics mm -hmm. ang uh, natukoy ninyo na questionable? Well, uh, una may top 10 eye clinics na nireimburse for cataract operations okay. 2014. Okay. Wala kaming premise at the outset na questionable ang mga claims na ito. Okay. It's just that in the post audit nitong top 10, may lumabas na ilang yun na nga baka may possible findings of abuse or even fraud, which was mm -hmm. the fourth mm -hmm. finding. So 'yun yung mas malalim pa naming Uh, inaudit at in ng ngayon ng Senado. Uh -huh. Itong uh, sinasabi nga nila, uh, you mentioned na yung ophthalmology no mm -hmm. uh, is number four? Number four sa top na nireimburse ng PhilHealth 2014. Ano yung number one? Uh, kasama pa po sa top five yung uh, pneumonia, okay. yung um, uh, cesarean section, yung diarrhea, at saka yung dialysis. So yun po yung aming top five na nire uh, so, with so, operations. Is number one. Opo. And uh, <clears throat> pag sinasabi natin, uh, number one, magkano mm -hmm. ang uh, na-charge yung ah, no, na collect okay. ng say ng pneumonia patients totaling. Yes. No? Well, total na nare-imburse ng PhilHealth 2014 for all medical and surgical procedures, uh, 78 billion. Okay. Tapos of that 78B, 2 billion para sa cataract operations. Sorry, hindi ko maalala yes, off oh, yes. hand magkano yung sa uh -huh. pneumonia, pero so mas mataas pa sa mas mataas 2 billion o yung para sa and, pneumonia. And uh, itong itong uh, let's say number one sa pneumonia, mm. and number two, wala kayong nakikitang kahina mga practices dito well mm -hmm. distributed ba yan sa lahat ng mga regional uh, well hospitals ah, all over mm -hmm. to not to create that suspicion yun yung inaalam din namin ngayon dahil mas uh, tinapos muna namin yung audit sa uh, cataract operations dahil nakatawag pansin nga yung uptick sa claims at sa nasabayan nga ng patient complaints pero tutuloy pa rin namin yung regular uh, post audit dun din sa iba pang top 5 na reimburse uh, re claims na, at saka across the regions. Uh, may binanggit nga sa Senate Blue Ribbon mm. na kinukoy I think two or three eye centers mm -hmm. na suspicious. Mm -hmm. no? uh, pwede ba nating sabihin na na merong silang violation. For example, mm -hmm. I, I was listening to the investigation yung isang doktor, Apo. ayon kay President uh, Alex Padilla, Alex Padilla mm -hmm. eh, wala naman authority na gumawa ng mm -hmm. uh, ng operation, pero binigyan raw ng authority, ayon mm -hmm. naman sa eye center ng PhilHealth. Mm -hmm. So, ano ba yung totoo dito? Well, uh, yun yung isa sa apat na findings namin sa audit <coughs> dun sa cataract operations, oh. yung improper credentialing or privileging of doctors, mm -hmm. na mismo yung Philippine Medical Association, at particular yung Philippine Academy of Ophthalmology, um, <clears throat> and nasa code of uh, ethics nila na dapat nagbibigay ng quality care yung kanilang mm -hmm. mga doktor na may proper na na um, post uh, operative care na inaayos yung kanilang mga professional obligations kasama na po itong pag-accredit ng maayos mm -hmm. uh, sa PhilHealth. Mm -hmm. So at naging bahagi din ito ng kanilang ding mga letters to the editor mm -hmm. or open letter at saka mm -hmm. at saka ads. So isa po ito sa lumabas din sa aming audit at pineresenta din ni uh, PhilHealth President Alex Padilla sa Senate Blue Ribbon mm -hmm. Committee. Babalikan natin mm -hmm. yung mga issues na yan no. Yes. Uh, ikaw ay nag-attend sa so na nakita ko dumaan ka sa camera ng UNTV eh yes and uh camera. if i'm not mistaken you may wear, you were wearing yellow oh, yes uh, mm -hmm. you see i remember okay <laughs> even if it was Galeng. a blur okay no? <laughs> uh, isa sa mga binanggit na ahensya ng mm. ng ating uh, pangulo ay yes. eh, ang PhilHealth. health oh happy no? po talaga kami doon at uh, uh, ano uh, sinabi nga niya na marami ang na na pasok sa PhilHealth program yes. uh, dahil sa programa nga na nilunsad ng ating pamlan Can mm -hmm. you kindly uh, enlighten our viewers with regard to this? Okay. Well, uh, happy talaga kami na binanggit ni President Noy ang PhilHealth. Uh, kahapon sa kanyang sona bahagi nung uh, social protection. Mm -hmm. At uh, tunay nga yung sinabi niya na 86% yung coverage ng PhilHealth, mm -hmm. ibig sabihin 86 out of the 100 mm -hmm. na mga Filipino ay miyembro na so, ng ating health insurance. So if it's 100 million, 86 million. Mga 86 to 87 million. At yes. kalahati po doon, mga 43 million, yung mga nasa indigents uh, members category namin. So kasama na po yung four peace parent leaders at iba mm -hmm. pang uh, participant beneficiaries na binabahagi ng DSWD sa amin yung kanilang listahanan para updated mm -hmm. din yung members list namin sa sa Mm-hmm. So, uh, at sabi nga ni President Noy, dahil healthy po yung uh, infusion ng funds sa PhilHealth, both sa premiums na binabayaran ng individual members at yung sponsorship or um, pagbayad ng premiums na binibigay ng national government through the General Appropriations Act, through the syntaxes mm -hmm. para sa indigents, sa other sponsored members, sa senior citizens, ay uh, nasisiguro na mabigyan ng uh through uh -huh. the benefit packages yung mga members namin at maging sustainable din uh, binanggit mm -hmm. na nga niya yung um oh my gosh na uh, <laughs> si senior moment ako that term uh -huh. na nagsisiguro na yung fund ng isang government owned and controlled corporation ay sustainable yes. so for the long term para ma-realize yung vision mismo ni President Noy na Naalala nyo, sinabi niya ng 2010 universal healthcare by 2016. Ako ay nagpapasalamat kay Pangulong Aquino okay. dahil uh, naging parting ako uh, yes. one of the authors mm -hmm. no sa universal healthcare na pinasa bago ako magtapos yes. na uh, aking term bilang Opo. kongres. Mabuhay and, kayo para diyan. Oh, no? and uh, with regard to that, <laughs> uh, isa sa mga mga batas na binanggit rin ng ating pangulo ay eh, yung tungkol sa sin taxes. Yes. Paano rin ito ay nakakatulong sa PhilHealth? Ay nako, malaking tulong talaga. Uh, Noong 2014 mga 35 point seven. Kung hindi ako nagkakamali, billion pesos ang na-infuse ng syntaxes sa PhilHealth para bayaran ng premiums ng mga sponsored members. At nitong uh, 2015, tinatan siyang aabot sa 37 uh, billion pesos. At yun din yung naging layunin ng syntax law, di po ba? Mm -hmm. Hindi lang siya revenue-generating measure, pero dahil yung 80% ng syntaxes, so 20% ibibigay sa tobacco farmers, yes. pero yung 80% talagang nakalaan sa ating uh, health sector at malaking bahagi doon uh, para sa PhilHealth. So para mag-encourage ng health seeking behavior, maging mas healthy ang lifestyle uh, nating mga Pilipino. Kasama rin ako sa sa pag-asa <laughs> ng, ng ng batas na ito, totoo. Marami marami ng uh, maraming mga batas nung uh, first term na first uh, well, first three years ng ating uh, pangulo mm -hmm. na masabi natin na talaga sa health sector. Yes. Uh, universal healthcare syntax mm -hmm reproductive health. Yes, salamat. You know? At, At saka yung um, picture-based health warnings, yes, yung graphic yes, health warnings. Yes. So, uh, sabihin natin, okay, ikaw ay member ng board ng uh, ng uh, field health, mm -hmm. meron ka bang tinututukan na particular ah, uh, let's say uh, program o advocacy mm -hmm. sa field health lalo para lalong lumaganap ito? Actually po, um, member ako sa Board of Directors, representing health service providers. Okay. So sila ko yung kumbaga sector ko sa PhilHealth Board. From doctors, nurses, komadrona, hanggang barangay health workers. From tertiary hospitals hanggang dun sa frontline uh, rural health units natin. Mm -hmm. So sa pag-ikot ko sa mga probinsya, sa aming mga local PhilHealth uh, insurance offices, sa pagmit sa iba't ibang uh, sektor, I've made it a point maka-reach out at magpaunlak sa mga imbitasyon ng mga Philippine Hospital Association, Philippine Medical Association, uh -huh. yung Philippine uh, Academy of Ophthalmology at iba pang mga stakeholders na nandun talaga sa sa health profession. Uh -huh. Bilang isa sa stakeholders sa PhilHealth, isa sa partner sa pag-realize nung Uh, universal healthcare. At kaya rin malapit sa puso ng buong PhilHealth Board itong um, pag-investiga ngayon at pag-audit sa cataract operations dahil naniniwala kami na karamihan ng mga doktor natin at karamihan yes. ng mga health institutions, pati sa private sector, ay partner ng gobyerno natin sa pag-realize ng universal health care. Mm -hmm. Kaya yung maliit na bahagi na maaaring na abuso o inaabuso, yun yung gustong iwas to. Well, uh, may binanggit kang partner, mm -hmm. no? Ang sinasabi nga nila, itong uh, anomalya sa cataract op mm -hmm. operations, eh may partner rin itong mga doktor sa loob mm -hmm. ng PhilHealth. Ah, Pero bago sagutin mo okay. na yan, e eh, mm -hmm. puntahan po natin ang ating mga kaibigan. Okay.